Pangmalakas ang throwback ang hatid ng 90s band na Orange and Lemon sa Naga City sa kanilang performance sa Himig for the Love of 3D, hatid ni Kuya Nonoy Villafuerte Magtoto. Paglabas at opening song pa lang ng banda ay hindi magkamayaw ang crowd at nakikanta sa pop rock band. Aabot sa 20,000 ang crowd na nakijam sa aktibidad. Maliban sa kantahan, kasama ang banda ay may parapol pang 4 na motorsiklo at 22 cellphone. Salamat, Nonoy Magtoto. Nabunot ako sa motor. Ayon kay Kuya Nonoy Magtoto, masaya siyang makitang masaya ang mga taga 3rd District ng probinsya sa naturang aktibidad. Maugmaon po, nailinta po ang pagpadangat, kambilog ng 3rd Distrito, lalo-lalo na po sa siyudad ng Naga. Labi pong 20,000 po ang nagdalan sa tuya ngunyan, nagpahiling ng suporta, tiwala, asin na pagpadangat kay Kuya Nonoy Magtoto. Salamat po sa mga dugang tadigdi sa 3rd Distrito. I love you all. Salamat po. Nagliwanag naman ang kalangitan dahil sa makulay na fireworks display sa lugar na mas ikinatuwa ng mga manonood. Eli Balbin, CSN.